Magandang araw, Sir Wilber po. At your service. Narito ang Itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang Itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delpí Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating e itulay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, so magandang umaga, magandang umaga sa ating lahat at magandang umaga sa ating mga estudyante na nakatutok ngayon sa ating storytelling session ngayong araw. So handa na ba kayong makinig sa panibagong kwentong pag-aaralan at babasahin ko ngayon? Okay, so mag-comment nga kayo dyan. I-comment kung saan skwelahan kayo galing o saan division kayo galing nang malaman ko kung taga saan ba itong mga tagapakinig natin ngayong araw. Okay? Siyempre, huwag nating kalimutan mga students na i-like at i-share itong ating live ngayon para mas maraming bata ang makapanood at makapakinig sa ating kwento. Okay, o, oh, share niyo muna yung ating live ngayong araw para makita ko na maraming nanonood sa atin ngayon. Okay? So ngayon, ako ang inyong magiging tutor muli, si Tutor Neil o si Sir Neil sa Storytelling for Grade 4 to grade 6. So alam ko, matagal-tagal tayong hindi nagkita. Ah, uh, marami-raming araw, linggo tayong hindi muling nagkasama sa pagbabasa ng panibagong kwento. Pero ngayon, ako po ulit ang inyong magiging tutor para sa araw na ito. Kung babalikan natin nung nakaraang linggo, 'di ba? Ang nag-tutor sa atin ay si Tutor Eric mula sa uh, Schools Division of Sambales. So, kung nakinig kayo sa kanyang kwento, ano nga ulit yung pamagat ng kwentong binasa ni Tutor Eric? Alam ko maraming tagapakinig eh, especially dyan sa Nueva Ecija, Tagapampanga. Ayan o, meron din tayong mga tagapakinig mula sa uh, SDO Laguna. Ayan o, meron Tagalapu-Lapu City, Rojas East District, Division of Isabela. Ayan, hello po sa mga taga Isabela. So, da, uh, mga ilang panahon lang o ilang buwan lang pupunta kami dyan kasi meron tayong gagawing training dyan para sa mga kaguruan natin dyan. Okay? Ayan o, may taga-kaluokan taga Santiago City. O ayan. So wag po natin kalimutang i-share ang ating uh, e session ngayong araw para mas maraming bata o mga kabataan ang makapakinig sa ating kwento ngayon. So ang kwento natin ngayon ay patungkol, okay? Patungkol sa isang batang Okay, wait lang. Ayan. So ito ay patungkol sa isang batang madalas gumagamit ng gadget or cellphone, okay? Tablet, madalas siyang gumagamit ng tablet or mga gadgets, okay? At dahil doon sa paggamit ng gadgets, nakakalimutan niya na yung kahalagahan ng pagkain o pagtulog, okay? Yun, yun yung magiging kwento natin ngayong araw. Kayo ba student, madalas ba kayong gumamit ng cellphone, ng tablet at ng computer? Okay? Comment nyo nga kung madalas kayong nagka-tablet at nagko-computer sa inyong mga bahay. Okay, so marami sa atin ngayon dahil naka-quarantine tayo, walang pasok, walang face-to-face, -face, kadalasan yung mga klase natin ay ginagawa o isin inilulunsad sa cellphone, sa laptop or sa computer o sa mga tablet natin, di ba? So madalas siguro tayong na-expose sa liwanag o ilaw ng ating mga cellphone. Pero wag nating kakalimutan mga learners and student na lahat ng bagay ay masama. So dapat kung halimbawa kayo ay nag-online class ng dalawang oras, tatlong oras sa isang araw, kailangan ipahinga din natin ang ating mga mga mata. Okay, para hindi agad lumabo yung mga mata natin. Hindi kayo matulad kay Tutor Neil kasi si Tutor Neil makinig, uh, medyo may kakulitan siya nung kabataan niya. Kaya ayan, nagsasalami na siya ngayon, okay? So, kung ayaw nyo matulad sa akin na maaga pa lang o bata pa lang ay nagsasalami na, kailangan ay makinig tayo sa ating mga magulang pag tayo ay pinagsasabihan sa paggamit o tamang paggamit ng mga gadget or cellphone sa ating bahay, okay? Ayan, CP lamang po ang aking gamit. Ito, ito maraming mga nanonood sa ating mga student. Ito, maraming salamat at napaka-active natin. O sabi ni Hans Emanuel Cortes, libro at itulay. Ayan, abangan natin yung ating MTB sa Itulay, tinatapos na lang ni Tutor Neil. Okay? May mga panood kayong mga uh, mga clips lang naman ng mga kabataan at mga gurong nagsasagawa ng Itulay, okay? Or eh uh, Itulay nga itong project natin, okay? Ayan, happy watching po from Butong Elementary School. Hello po sa inyo. Okay? Uh, good morning. Good morning sa ating lahat. Ayan, so wag natin kalimutan ulit i-share at ang ating live session today para mas maraming bata ang mga makapakinig. So alam ko handang-handa na kayong makinig sa ating kwento ngayong araw at ah uh, uh, pakiusap ko lang sa inyo na habang binabasa natin yung kwento para sa araw na ito, gusto kong uh, pakinggan nyo siyang mabuti kasi mamaya pagkatapos ng ating uh, kwentuhan, meron ako mga ilang katanungan lang naman na kailangan yung sagutin. So may premyo yung makakasagot ng aking mga katanungan. Ayan. Ayan, tinatapos ko muna po ang mga produktong, uh, produktibong bagay o bago po ako mag-gadget. Tama naman yon. sabi ni Al okay, Javier Adriano. Dapat uh, gawin muna natin yung inuutos sa ating mga magulang, mga gawain bahay, kung ano man yan, bago tayo magsimulang mag-cellphone or mag-gadget. Okay, tandaan natin, sabi ko nga kanina, lahat ng bagay ay masama. So, simulan na natin yung ating storytelling session. Okay? So, makinig at mag obserba mabuti kung patungkol ba saan yung kwento natin ngayong araw. Magandang umaga sa inyo mga bata. Ako nga pala si Neil Arvin Bautista mula sa Rahal Centro Elementary School, Division ng Nueva Ecija. At ngayon, ako inyong makakasama sa pagbabasa ng panibagong kwento na pinamagatang Palit tayo! Kwento ni Binibining Katleya A.D. Guzman, guhit ni Ginong Arvin K. and Barlis, at layout naman ni Ginong Margie Asuncion. Ano, handa na ba kayong makinig? Tara, simulan na natin! Umaga pa lamang, napakaingay na sa kwarto ni Eros. Malakas ang pindot nito sa kanyang hawak na laruan na kung tawagin ay tablet ng mga batang millennials. Pindot dito, pindot doon. Hindi maawat sa paggamit at paglalaro sa kanyang gadget si Eros. Anak, halika na muna kumain at tigilan mo muna ang paglalaro ng tablet mo. Maaari kang magkasakit sa ginagawa mong yan. Nag-aalalang wika ni Aling Leia sa kanyang anak. Nanay, saglit na lamang po. Pasigaw na wika ni Eros sa kanyang ina. Naku anak, baka magkapalit na kayo ng mukha ng hawak mong tablet na yan. Hindi lamang sa magkakasakit ka kung hindi mapapabayaan mo na rin ang iyong pag-aaral. Pangaral ng kanyang ina. Subalit hindi pa rin nagpatinag si Eros. Nagpatuloy pa rin siya sa paglalaro ng tablet at nakalimutan niya ang kumain. Maya-maya, unti-unting lumabo ang kanyang mga mata. Lumaki ang kanyang ulo at lumapad ang kanyang muka. Ano kayang nangyayari kay Eros? Laking bulat niya na isa ng malaking gadget na tablet ang kanyang muka nang makita niya ang kanyang sarili sa harapan ng salamin. Nanay! Nanay! Tulungan po niyo ako! Umiiyak na sigaw ni Eros. Takbo rito, takbo roon. Daladala ang malatabit niyang muka. Walang tigil sa pag-iyak si Eros. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Naalala niya ang sabi ng kanyang nanay na baka magkapal sila ng muka ng kanyang laruan. <gudot noise> Kung nakinig lamang ako kay nanay, sana ay normal pa rin ngayon ang aking itsura. Umiiyak pa rin sambit ni Eros. Patawarin na po niyo ako, Panginoon, sa aking nagawa. Hindi ko na po uulitin ang sobrang paggamit ko ng gadget kong ito. Sa sobrang pag-iyak, hindi na namalaya ni Eros ang sumunod na nangyari hanggang sa nakatulog na lamang siya dahil sa hindi niya pagkain sa tamang oras, nalipasan pala sa eros ng gutom at namalit mata. Inakala niyang naging tablet na ang kanyang itsura. Nakita ni Aling Leia na naidlip na ang anak na hindi man lamang nakakain. Inalis nito ang tablet mula sa pagkakapatong nito sa ibabaw ng dibdib ni eros. Sa pagkagulat, Nagising si Eros at niyakap ang kanyang ina. Hindi na mukhang tablet ang kanyang itsura. Patawarin po niyo ako, Nanay, sa hindi ko pagsunod sa inyo at sa labis na paggamit ko ng gadget. Pangako po, gagamitin ko na ito sa tamang oras at hindi na pababayaan ang aking pag-aaral at kalusugan. Natutuwang sambit ni Eros. Mula noon, Ginamit na lamang ni Eros ang kanyang tablet sa tamang oras at kung kinakailangan. Lagi na rin niyang sinusunod ang kanyang mga magulang. At dyan, nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Palit Tayo. Kwento ni Binibining Katleya A.D. Guzman, guhit ni ginoong Alvin Key and Barlis, at layout naman ni ginoong Mark G. Asuncion. Muli! Ito si Genoong Neil Arvin Bautista mula sa Rahal Centro Elementary School, Division of Nabisiha. Ayan, so maraming salamat sa mga nakinig ng ating maikling kwento. Okay, muli patungkol nga ulit saan yung uh, ating kwento? Maaari nyo bang ibigay ang pamagat ng ating kwentong binasa? Okay, sige nga, tingnan ko nga sa comment section Sino kaya ang talagang nakinig sa ating kwento? Okay? Ayan, maraming salamat, Alcris Sabi niya, maganda po ang kwento Okay, sabi ni Kurt, ayan tama si Kurt Okay, sabi ni Kurt Palit tayo, okay Tama, ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa palit tayo Okay, so, kumbaga timely Timely yung ating kwento ngayong araw Kung makapansin uh, learners Okay yung kwento natin ay uh, isa siyang uh, uri ng kwento na kadalasang nangyayari ngayong panahon natin. Bakit? Kasi madala madaming mga mag-aaral o mga estudyante ang ang na-, na, na ano ba uh, exact term dito? na adik ayun, eh, na adik sa paggamit ng iba't ibang gadget. Okay, may ibang mga mag-aaral na maghapon na silang uh, nakatutok sa gadget. Okay, maghapon ng Hawak-hawak yung tablet nila, yung cellphone nila, okay? So may mga implications pala or mga masasamang, uh, masasamang maaaring mangyari sa atin pag tayo ay masyado nang naging addict sa paggamit ng ating mga gadget. So dapat kailangan uh, neutral lang, okay? Huwag masyadong mad, uh, madalas at matagal yung paggamit ng gadget kaya uh, katulad nga na sabi ko kanina, uh, maaaring lumabo o magka problema tayo sa ating mga mata. Tulad ng pangako kanina, learners, may mga katanungan ako sa inyo. Okay? Pagkatapos ng kwento, sabi ko kanina, di ba, magtatanong ako sa inyo ng mga bagay patungkol dun sa ating kwentong, kwentong binasa. Pero bago yon, okay? Bago yon, Teka lang. Okay, share screen ko lang yung aking uh, screen. Okay, Ayan. So, nakikita na yung aking screen, di ba? Ayan. Okay. So, sabi dito, name the following, okay, name the following pictures. Okay. Tingnan nga natin kung familiar kayo dito sa mga larawang ipapakita ko sa inyo sa ating PowerPoint presentation. Okay. Unang larawan. Ayan. Ano ang tawag sa larawang nakikita nyo sa ating screen. Okay, anong tawag dyan? Sa larawan na yan. Okay. Tingnan ko nga sa comment section. Patingin nga. Ano bang tawag sa larawan na yan? Okay. Okay, tama. Ang tawag dyan ay laptop. Okay, so iba sa inyo siguro baka may mga laptop na ginagamit O hindi gumagamit ng cellphone pero gumagamit sila ng laptop O ito ay isang uh, uri ng uh, computer na maaaring bitbitin Okay, Kung kahit saan no? From the word itself, itself lap Okay, laptop Inalagay sa taas ng lap Okay <clears throat> Yan, pangalawang larawan ano ang tawag sa larawang nakikita nyo sa ating screen? Okay, pangalanan nyo nga. Anong tawag nyo sa gamit na yan? Okay, tama kayo. Ang tawag dyan ay? Ang tawag dyan ay cellphone. So, karamihan sa atin mga student ay gumagamit ng cellphone para sa online classes. O bakit cellphone ang madalas ginagamit? Palagay nyo. Bakit kaya cellphone ang madalas ginagamit ng mga mag-aaral sa kanilang mga online class? O baka kayo ngayon. Baka kayo ngayon ay gumagamit ng cellphone. Okay? Bakit kaya mas madalas gamitin ang cellphone? Okay, tama kayo. Okay, madalas natin ginagamit ang cellphone dahil ito ay handy. Okay, kahit saan pwede nating dalhin. Isa, uh, isang, isa sa mga katangian niya ay maliit siya at hindi siya mahirap dalhin. Okay? Anytime, anywhere, pwede mo siyang gamitin. Pangatlo, ano naman ang tawag nyo sa gadget na yan? Okay? Ano naman ang tawag natin sa gadget na yan? Okay, tama. Ang tawag dyan ay ang tawag dyan ay, ano tawag dyan? <coughs> Ang tawag dyan ay tablet. Ayan yung gamit kanina ni Eros sa kanyang pag-aaral. Okay, kung kapansin nyo kanina, binanggit mismo yung gadget na ginagamit o gamit-gamit ni Eros sa kanyang pag sa kanyang pag-aaral. Okay, gumagamit siya ng, again, tablet. Okay? panghuli, ayan. Palagay ko, ang madalas na may uh, gumagamit na ito ngayon ay, oh, madalas kayo makakakita na ito ngayon sa mga pisunet. Ayan, ano tawag dyan? Okay. Ano kaya tawag dyan? Sa nasa, uh, nakikita natin sa ating, at ating uh, screen ngayon. Okay, kilagay nyo nga sa comment section. Patingin nga. Okay, ang tawag dyan ay? Ang tawag dyan ay desktop computer set. Okay, ibig sabihin, computer set siya. Desktop ang tawag dyan. Bakit siya tinawag na computer set? Tawag yung saka. Kasi, meron siyang mouse. Ayan, makikita niyo sa ating larawan. Meron siyang tinatawag na mouse. Okay, hindi daga ah. Mouse or computer mouse. Ayan, no? Ginagamit yan para maigalaw mo yung cursor sa iyong screen. Okay? And how about this one? Itong nasa may uh, ating uh, tabi ng mouse, nasa baba. Kung saan ka nagta-type ng mga words or letters. Anong tawag dyan? Sige nga. Anong tawag dyan? Ayan. Kung makikita yung mouse pointer ko, ayan yung gumagalaw-galaw na yan sa inyong screen. Anong tawag dito? Ayan. Sa rectangular shape na to na nasa baba. Okay, very good. Very good si Okay, very good si Yoshmi Shabel De Rosa. Sabi niya, keyboard, keyboard po ang, ang tawag diyan. Tama. Okay, diyan yan ang ginagamit natin sa pag-type. Okay, pagta-type ng mga pangalan, ng numbers, o kung ano pa mang kailangan command na kailangan ng iyong computer. Okay, how about this one? Ayan, itong nakikita niyo sa mouse ko. Ay yung parang TV. Okay? Yung parang TV. Anong tawag diyan? Comment nyo nga. Anong tawag diyan sa parang TV na 'yan? Okay, ang tawag diyan ay monitor. Okay, monitor naman ang tawag dyan. So, dyan mo makikita o dyan mo mapapanood yung nangyayari sa iyong computer. Okay? Anong tawag naman dun sa may box na katabi ng o nasa gilid ng ating monitor? Ay nga, i-comment nyo nga. Anong tawag dun sa para, parang, ah, parang ah, rectangular prism? O oh, kung kayo nakikinig sa inyong mga math teacher. Anong tawag dun sa rectangular prism na katabi ng ating monitor. Anong tawag dyan? Okay, anong tawag dito? Laglaga, uh, suksukan niya ng mga USB, ayan. Nang, uh, dyan mo din nakikita yung uh, power on and power off. Anong tawag dyan? Dyan din nakalagay yung CPU. Okay. Anong tawag dyan? Comment nyo nga. Ito, ito, yung rectangular prism na nakikita nyo sa inyong mga screen. Ayan o, yan. Anong tawag dyan? Ilagay sa comment section. Pisonet po. Ay, sabi ni Kurt. Anong tawag dyan? Hindi CPU ang tawag dyan eh. O, sige, tingnan nyo sa, ano, sa ating a uh, Tingnan nyo sa ating Google. Ayan, para malaman natin, anong tawag dito? Dito sa may nasa ating, uh, yung nasa gilid ng ating uh, screen. Anong tawag dyan? Oh, bilis, comment nyo sa ating comment section para makita ko. Okay. Oh, wala walang, wala makasagot nang tama. CD room. Okay, oh, hindi po eh okay, ano po? Xbox. Ano tawag? Tingnan niyo sa Google. Sabi natin ba sabi ko nung nakaraan sa inyo, ah, uh, pag hindi alam 'yung sagot, i-Google mo. Ayun. Marami sa Google. Ito nakikita ko nga sa Google 'yung tamang sagot eh. Oh. Okay, 'yung tawag diyan. yung iba kadalasan ginaga tinatawag din siyang CPU pero may specific na tawag diyan. Okay, ano tawag diyan? CPI. <laughs> okay, ano tawag? Bilis. O yung iba puro CPU, sabi ko, 'di ba? Mag-research sa Google. Nasa Google po, tingnan natin. Para matuto tayong gumamit ng Google pag hindi natin alam yung sagot. Okay. motherboard daw. Part lang siya ng, part lang siya ng, okay, part lang siya ng, uh, part lang siya ng, ng ating, uh, yun nga, yung case na yun. Okay? Pero anong tawag mismo dun sa case na to? Ito, yan. Okay? Anong tawag dyan? Meron din kasi ko nakikita, CPU. CPU nga din eh. Iba sa pag nag-research kayo sa Google. Ang tawag din nila dyan ay CPU. Okay, pero yan ay tinatawag ding ano? Ano tawag? Okay, ang tawag dyan ay system unit or base unit. Okay, actually, dyan sa loob na yan, makikita mo yung CPU, yung motherboard, ayan, yung fan, yung CD-ROM, ayan. Diyan, kumpleto siya. Kumbaga, uh, kaya nga siya unit, uh, system unit na tinatawag. Hindi lang siya CPU. Marami pa siyang parts sa loob na dapat natin alalin. Anyway, kung kayo po ay grade 6, ayan. Malamang itinuturo na yan ng ating mga TLE teachers. Ayan. Usually, mga TLE teachers ang may hawak na yan kasi sila din ang may hawak ng ICT subject. Okay? So, ngayon, balikan natin yung kwento nating binasa. Okay? sagutin natin ang ilan sa mga katanungang makikita nyo sa inyong mga screen. Sabi dito, panuto, piliin at bilugan ang titik ng tamang sagot sa mga sumusunod na katanungan. Number one, sino ang pangunahing tauhan sa ating kwento? So, sino yung ating pangunahing tauhan sa binasa ko kaninang kwento? Yung mahilig mag-gadget? Yung mahilig gumamit ng gadget? Okay? Sino? Patingin nga. Okay. Comment lang sa ating comment section. Okay. Ang nakakita kong unang tamang sagot ay si... Okay. EJ Burlas. Sabi niya, letter B. Tama. Si Eros. Congratulations. Number two. Saan naganap ang tagpuan ng kwento? So, saan yung location o tagpuan ng ating kwento? Letter A, sa parke ba? Letter B, sa paaralan ba? O letter C, sa tahanan. Saan kaya? Saan kaya naganap ang tagpuan ng kwento? Ayan, may nakikita na akong mga tamang sagot. Okay, ang tamang sagot ay C, sa tahanan. Tama si Izy Pamintuan Carlos, si John Paulo Lucas, si Yuan Gabriel Fajardo, si Sit... Uh, okay, siguro yung sagot ni Yuan uh, sa letter uh, number 1 yun, diba? Okay, so ayan. tama yung mga sagot nyo, letter C. Very good. Pangatlong tanong. Ano o anong bagay ang pinaglilibangan ni Eros? Okay, anong bagay daw ba ang pinaglilibangan o pinaglalaroan ni Eros? Okay, letter A, tablet. Letter B, C O letter C, robot. Ano kaya? Pangatlong tanong. Ulitin ko. Anong bagay ang pinaglilibangan ni Eros? Okay, nung ating pangunahing tauhan. Letter A, tablet. Letter B, kotse. O letter C, robot. Ayan, tamang sagot ay C. Si, oh, yung una kong nakita dito sa comment section, ay C. Si, Mika Mariel Bernardo. Sabi niya, letter C po. Letter A po. Ayan, tama yun. Letter A, tablet. Ayan, binanggit pa 'yan kanina sa kwento, 'di ba? Yung mukha niya ay naging ano, tablet. Okay, tama. Letter A po ang tamang sagot. Okay, ikaapat. Ano ang napapabayaang gawin ni Eros dahil sa kanyang paglalaro? Okay, so marami siyang bagay na napapabayaan. Pero doon sa ating kwento ano yung espesipikong bagay na napabayaan daw ni Eros? Okay? Letter A, pagbabasa ba? Letter B, pagkain ba? O letter C, panunood? Ano kaya ang tamang sagot? Okay, ano kaya ang tamang sagot? Uy, iba iba yung sagot natin dito sa number 4 ah. Actually, sabi ko nga kanina, marami siyang bagay na napapabayaan dahil sa paglalaro niya ng gadget. At isa na yon ay ang kanyang pag tendra pagkain. Okay, 'di ba na namali, malikmata siya, nalipasan na siya ng gutom eh. Kaya nung pag uh, higa niya, nakatulog siya. Okay? Pag, pagising niya o pagmulat ng kanyang mga mata at pagtingin niya sa salamin, akala niya gadget na ang kanyang muka, di ba? Okay, pagkain ang nakakalimutan o napapabayaang gawin o, o gawain ni Eros. Ikalima, sino ang ina ni Eros? Sino doang ang nanay ni Eros? Binanggit niyang kanina sa ating kwento eh. Okay, kung nakinig kayong mabuti, Siguro masasagot nyo to. Sabi ko sa inyo, madetalye ang mga tanong sa ating kwento. Sino kaya ang, o ano kaya ang pangalan ng ina ni Eros? Okay. Merong tayong uh, mga student na nagfa flood comment. Okay, huwag tayong mag-flood comment. Mababasa naman niya ni Tutor Neil. Okay? So, huwag kayong mag-flood comment. Paulit-ulit lang yung comment. Pero magkakamunga din. O, huwag tayo mag-flood comment. Isa-isa lang. Ang gawin nyo, i-flood share nyo itong ating live para mapanood ng mas maraming bata. Di ba? Para mas maging aware sila. Ay, may itulay e pala. Okay? May itulay pala. May mga uh, mga tutor pala na, na libreng libre na tutor online. Di ba? Okay. So, i-share nyo to sa inyong mga teacher. Bakit teachers nyo. Okay? May assignment kayo sa akin, learners. Lahat na nanonood dito. I-share nyo nga itong ating live session sa inyong mga group chat o group chat ng mga classmate nyo. I-share nyo kay teacher. Okay? I-send nyo sa messenger ni teacher. Teacher, meron palang itulay. Ayun. Send nyo sa ating mga, sa inyong mga guro or mga teacher nang aware sila na meron palang ganitong klasing online tutorial session na ginagawa ang ating departamento. Okay, number five. Sino ang inaneros? Letter? Ayan, tama. Letter B. Letter B po, Sir Neil si Aling Leia. Okay? Si Aling Leia ang inani Eros sa ating kwento. Okay. Pangatlo, o oh, pangalawang bahagi ng ating tanong. Sabi dito, sagutin ang sumusunod na mga katanungan. So open-ended question ang kay, ang mga sumusunod na katanungan. Pag sinabing open-ended, ibig sabihin kayo ang bahalang mag-isip ng mga sagot. Malaya kayong mag-isip. Okay? Number one, paano ipinakita ng nanay ni Eros ang pagmamahal niya sa kanyang anak? Okay. Sige, wala tong A, B, C, D. Wala tong ano, choices. So, ibig sabihin, kayo ang magbibigay ng kasagutan base sa inyong pagkakaunawa sa binasang kwento ni Tutor Neil. Okay? Paano ipinakita ng nanay ni Eros ang pagmamahal niya sa kanyang anak. Paano nga ba? Ayan, sabi ni Angela Manila, sabi niya, na-share ko na po kay ma'am. Very good. Ayan, very good sa akin yung mga nagsha-share sa mga group chat nila, sa mga teachers nila, at mga classmates nila, na tong ating live session. Tingnan ko nga kung sino pinakamaraming shares na ginawa. Sige nga, patingin nga, paramihan ng share, ah, i-share nyo sa wall nyo, share nyo sa mga teachers nyo at mga learners, okay, mga kasamahan nyo estudyante. Para makita nila na may ganito palang klasing online tutorial session, di ba? Okay. So, paano? Magbabasa na ako sa comment section. Uh, ah, Sir Manch, po, po ba nating i-flash sa ating screen yung mga kasagutan ng ating mga mag-aaral? Kung paano ipinakita ng nanay ni Eros ang pagmahal niya sa kanyang anak. Okay, pakita nga po natin sa ating screen. Okay, sabi dito, lagi pong ipinaaalala ang mga magagandang magagan uh, gawa gawi sa anak niya. Halimbawa po ay lagi po niyang pinapakain ang kanyang anak kahit hindi po siya sinusunod. Oo, oh, tama kayo, hindi sinusunod ni Eros ang kanyang nanay kasi sabi ng nanay niya, di ba, huwag masyadong gumamit ng gadget. Okay? Nam oh, Ano pa yung mga sagot dito? Tinawag, uh, tinawag po ni Aling Leia si Eros upang kumain. At hindi sinermo na noong naglalaro po si Eros. Okay. So sabi dito, ipinakikita ng nanay ni Eros yung pagmamahal. Papaano? Tama. Tinatawag pagkakain na. Kayo ba? Tinatawag ba kayo ng nanay niyo pagkakain na? Lahat tayo ay lahat ng nanay natin ay ginagawa yon. Bakit? Siyempre, ayaw ng nanay natin na magutom tayo o malipasan tayo ng gutom. Okay, baka kayo, tinatawag na kayo ng mga nanay nyo para magtanghalian, ha? Okay, tanghalian na eh, 12 na eh. Di ba? Okay. So, pabilisan na natin. Baka nagugutom na iba sa inyo. Okay, number two. Kung ikaw si Eros, gagawin mo rin ba ang ginawa niya? Bakit? Okay. Sabi dito, kung ikaw daw si Eros, gagawin mo ba yung maghapong panunood ng gadget o panunood sa inyong uh, tablet? Bakit? Sige nga, sagutin mo nga. O ako sasagot. Kung ako si Eros, hindi ko gagawin na maghapong maglaro ng gadget sa, o maglaro sa aking gadget. Bakit? Lalabo kasi ang aking mga mata. Mahirap kaya ang malabo ang mata. Di ba? Kailangan mo pang gumamit ng salamin. Okay? Matutulad ka kay Sir Neil. Kabata-bata ay nakasalamin. Okay? Hindi po kasi nakasasama sa kalusugan. Sabi ni Lancer, Mangondo. Okay? Sabi ni EJ Burlas, hindi po kasi po masama sa kalusugan. Tama kayo learners masama sa kalusugan ang lahat ng sobra. Pangatlong bilang, ano ang nangyayari kay Eros? Okay, ano daw ba ang nangyayari kay Eros? Di ba, maghapon siyang nagtatablet? Ano kaya nangyari sa kanya? Anong nangyari kay Eros? Yan, dami pa din sumasagot para sa number 2. Nakikita ko dito yung mga sagot sa number 2. Very good kayo, ah. Active. Tama si EJ Borlas. Okay, nalipasan po ng gutom. Okay, very good. Na nagini po siya, na naging tablet ang kanyang muka, sabi ni <coughs> sabi ni Jane. Erika Galang. Okay, tama na naginip siya, na naging tablet ang kanyang itsura. Okay? Aside from that, nalipasan siya ng gutom at masamayan para sa ating kalusugan. <coughs> Number four, ano-anong aral at kahalagahan ang hatid ng kwento? Ano-anong aral at kahalagahan ang hatid ng kwento. Ano natutunan nyo sa ating kwento? May natutunan ba kayo sa ating kwento? Panigurado ako, marami kayong natutunan sa ating kwento. Okay, isa na nga dyan yung hindi madalas na paggamit ng gadget, especially kung hindi naman kailangan. Okay, Ikalima, okay, sumasagot pa yung iba para sa ikaapat, sabi ni Akisha or Akisha nga, Akisha ika ikaapat, lahat po ng ginagawa nating labis ay maaaring makasama sa atin, okay, tama yun, pag lahat, sabi ko kanina, lahat ng sobra ay masama, okay, tama, dapat po may oras ang palag gamit ng cellphone, sabi ni Angel Funtinilla, okay, Tama. Magaling mga mag-aaral. Ikalima at huling tanong, paano mo maisasabuhay ang aral ng iyong binasa sa iyong mga kaibigan o kamag-aral? Paano mo maisasabuhay ang aral na iyong binasa sa iyong mga kaibigan o kamag-aral? Paano nga ba Sige nga. O ako may sagot ako dito. Kayo may sagot ba? Paano mo sa buhay? Okay. Siguro ang sagot dito ay huwag kang masyadong tulad balik sa umpisa ulit huwag kang masyadong gumamit ng gadget kung hindi kinakailangan. Okay, huwag laging gadget ang hawak mo. Baka mamaya kumakain ka na lang, nagga-gadget ka pa. Baka mamaya matutulog ka na lang, nagga ka pa. Yan ay hindi makakabuti sa iyo at makakasama lang sa iyong kalusugan. Okay, I hope o oh, sa uh, I hope na sana may natutunan kayo <coughs> sa ating kwentong binasa. May natutunan nga ba kayo? Siyempre, marami kayong natutunan at alam kong marami kayong uh, ma uh, maiia-apply nyo 'yan sa inyong pang-araw-araw na buhay at mga ginagawa. So sana 'wag maging makulit pag binawal ni nanay na 'wag masyadong gumamit ng gadget. Sana makinig kayo kay nanay at kay tatay, okay? Para hindi lumabo ang ating mga mata at makaiwas tayo sa paggamit ng salamin sa ating murang edad. Okay. Ako 25 pa lang ako pero 22 nagsasalamin na si Sir Neil. Okay, hindi naman dahil sa mahilig talaga ako dating gumamit ng gadget, pero mensang kasi dati, nung ako'y college, medyo may kahiligan din ako sa pagbabasa. Okay, so medyo nakaka-apekto din yon. Kaya lang, nagbabasa kasi kung madala sa laptop, sa cellphone, ayun, medyo lumabo din yung mata ko. Mainam talaga magbasa tayo sa mga libro. Okay, o yung sa mga traditional book na ginagamit, o yung mga module nyo, kailangan basahin nyo din yan. Okay, para tayo ay ma tuto. So, I hope may natutunan kayo ngayong araw. Okay, meron akong pa-assignment sa inyo ngayon, learners. Okay? Gumawa nga kayo ng isang uh, kwento. Ayan. Kung kayo ay mahilig magsulat, ayan, mahilig kayong uh, gumawa ng iba't ibang mga kwento, okay, kung may idea kayo sa inyong isipan, isulat nyo nga yan at ipadala nyo dito sa amin, sa DepEd EdTech Unit at titingnan natin kung maaari ba nating basahin yung inyong kwento. Maikling kwento lang. Okay? Maaari natin basahin dito sa ating uh, talakayan sa itulay yung inyong sari sariling kwento. Ayan. Sabihin nyo sa inyong mga kamag-aral, baka sanay kayong gumawa ng kwento. O kaya sa inyong mga guro, magpaturo kayo. Ma'am, sir, paano po ba gumawa ng kwento o istorya? Okay, babasahin daw po ni Tutor Neil dun sa kanilang e storytelling session for grade 4 to grade 6 every Wednesday yan. Ayan. So, yan ha. Assignment ko sa akin yan sa lahat na nakikinig dito. Okay? Gumawa kayo ng kwento at ipadala nyo dito sa amin sa depth Ed Ethic Unit at babasahin natin yan. Tanungin nyo din yung inyong mga teachers o yung inyong, inyong mga guro. Okay? Ah, uh, tanungin nyo sila kung uh, meron ba silang alam na kwento o baka yung teacher nyo nagsusulat ng kwento. Paturo po kayo. Okay? Malay husunod susunod. Makasama ko na kayong magbabasa ng kwento dito sa ating Itulay Tutorial Session. Gagawin natin yan. Kasusunod, so, mag-i-invite tayo ng student at sa yung pagbabasahin natin ng kwento dito sa ating Itulay. Ayan, alam ko gusto nyo yan, di ba? Okay, para makita nyo yung sarili nyo dito sa ating Itulay Tutorial Session. Ayan, maraming salamat, learners. At I hope may natutunan kayo kahit paano dito sa ginawa nating Itulay Tutorial Session muli. Ako po si Tutor Neil at maraming salamat sa pakikinig ngayong araw. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating Itulay Tutorial Session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Itulay e Free Online Tutorial Session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Itulay e Tutorial Session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!